Love naman kita eh, so okay lang. Hindi mo kailangan sumagot ha. Wala kang kailangan gawin. Sinasabi ko lang. Hayaan mo lang ako. Ayoko itong ginagawa mo sa sarili mo! Ano ngayon sa'yo? Bakit ba lagi mo akong pinakikalaman? Yung kilos ko, yung galaw ko, yung Eh dahil mahal nga kita! Mahal kita! Namumukha kang tae sa paningin ng tao. Sa paningin mo sa sarili mo. Kasi hindi mo alam kung paano eh. Hindi mo alam kung kailan. Hindi mo alam kung ano nangyari. Kung ano mali sa'yo. Bakit kanya iniwan? Babae ba talaga yung tingin mo? I just made a choice. And you chose to pick me. Alaala mo kaya ang sumpa mo